Hi guys! Welcome back to my channel! And this is Julia again. For today's video, ipapakita ko sa inyo ang pagluluto na laham, meat, tufa. Meat na giniling. Tapos, para sa sambosa for Ramadan. Hey guys, sa hindi pa ako magsimula, subscribe my YouTube channel, like and share my video. Okay guys, hindi na natin pagbaasin. Let's start cooking! Ayan guys, nakalagay na lahat yung spices. May pula na pigdal ang tawag nila. Lahat na guys, lahat ng asin, maji, yung mga cubes. Tapos, nilagay ko na siya lahat. Yung mga spices na mga alam. Yung curcum, yung turmeric powder, yung tawag doon. Basta lahat na siya guys. Yung mga spices na nilagay ko. Tapos, ito yung meat na giniling guys. Ayan. Ayan, pinaano pa yung tubig. Nilaga ko na siya. Tapos, ito pa. Ayan. Kasama siya guys. Marami na nilang po. Tapos, ito yung kabsat. Saka bagtunis yung parsley sa Pinas at saka hindi ko alam yung isa. Basta kabsara. Yung parsley sa Pinas, yung bagtunis. Yan. Tapos, ito yung dahula ng pig sa Pinas guys. Ginawa ko na siya. Yan. Tapos dito, hindi ko na siya lagyan ng ano guys para kasi ito sa sambosa nila yung parang lumpia sa atin sa Pinas. Para sa Ramadan nila. Hindi siya pwede lagyan ng ano tubig. Yan na. Luto naman kasi yung karne, giniling na karne. Ilagay ko na yung karne guys. Yan guys, ilagay ko na yung karne. Bismillah. Napakadami pa. Sambosa naman talaga. Oh my god. May isa pa guys. Teka lang. Lahat yung giniling na karne yung tupa giniling. Tapos isunod ko din yung sibuyas na ganyan guys para haluin ko siya. Hindi siya lagyan ng tubig para kasi hindi maano sa lumpia wrapper sa Pinas. Yan. Haluin ko muna guys. Wait lang. Haluin ko siya masyado guys. Yan ako. Yan guys. Haluin ko muna. Guys, haluin lang siya masyado guys. Haluin ko pa, hindi ko pa nakalo masyado. Haluin ko pa yung haluin ko pa niya. Bulupunta to dito. Hindi siya lagyan ng tubig guys kasi luto na to siya, nilaga na siya. Nahanduhan ko na naman nilaga ko na siya kanina kaya ganyan na siya. Ganyan siya guys, ganyan guys. Yan guys. Yan. Yan, sasagit na naman tong buto ko mamaya pag ilagay siya sa pareho sa lumpia ng Pinas, lumpia wrapper.
Nakasano na natin yung apoy. Apoy niya guys. Hindi maghimo sambusa guys. Mamaya pag ano na ilagay na sa lumpia wrapper guys. Naku, nasakit yung likod mo. Tapos ito pa. Kahit pa guys. Sabi nung kasama ko kasi ako lang nagluto ng ng sambusa. Pwede naman. Kasi parang naawa na din ako. Naawa na kami sa iyo kasi ang dami pa niyang ginawa. Tapos gawa doon, gawa dito. Nakakaawa na din siya. Yung kasama ko dito. Gawa siya sa bahay nila kasi hindi naman kasi ako tagaluto. Sila na. Pero ngayon ako magluluto. Pero sabihan kanila, ganito ganyan, ganito, gawin mo yan. Pero niluto namin ito kanina. Nilagyan ng tubig para ito na siya. Hindi na siya lagyan ng tubig para pag lagay sa walang tubig. Ano na siya guys. Para lang din to yung giniling na karne sa Pinas. Yan guys, hayaan ko muna siyang 10 minutes guys. So 15 minutes. Maghuhugas muna ako ng mga pilit. Para siya lumambot lalo. Tapos pagkatapos yan, lagay ko yan yung kabsara, ang tawag nila, tsaka bagdunes. Magkaiba yung amoy nila guys. Kabsara tsaka bagdunes. Yung parsley sa Pinas. Yung bagdunes, yung parsley. Hindi ko alam yung kabsara. Hindi ko alam yun. So guys, wait lang. 40 minutes to 15 minutes. Okay. Hindi naman talaga madali magluto. Tawag dito, tawag doon talaga. Ay, nako. Ayun, I'm done. Guys, tikman na natin. Yan. Tikman na natin guys. Dami natin para talaga. Sarap guys. Ganun talaga ako guys. Baka hubog tayo ng hamon ulit. Baka sabihin ang ginagawa mo, Julia. Guys, ang sarap talaga guys. Hindi. Napakaharap. Yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Yan guys. Lahat na natapos na, pero yung mga hugasin ko dyan hindi pa natapos. Kaya thank you for watching everybody. Thank you for watching guys. Maraming salamat. Hanggang sa muli natin pagluluto dito sa Julie's Vlog 101. Please gustuhan niyo po. Please like my video, share and subscribe to my channel. Hanggang sa muli. Bye! I can't think nothing better than spending my day with you. My life is sunny and better.